Hello po. Good morning. We're going to cook tuna pastil kagigit. Ito ay originated from Jensan. And since we are here in Jensan, so marami tayong tuna. It's already drained. Itong tuna na to. And then these are the ingredients. Meron tayong first garlic. Then we have onion. We have fried garlic. Kasi meron ako niyan, so konti lang yung inano ko na fresh garlic. Tapos meron din palang ginger. And then lagyan ko na lang din siya ng konting chili for the flavor. Hindi ko na siya masyadong dinamihan para makakain yung mga kids. Okay? Init na yung oil natin. Wala na lang din yung ano niya. Later na lang yung fried garlic. So, huwag yung bisa. Nagdagdag nga pala kami ng oil along the process kasi nga kinukulang yung oil namin. Actually, mas malasa siya if oily. And mas matagal siya masira. Kaso nga lang din, 'di ba? Hindi rin naman maganda yung oil sa ating katawan. So yun, tama-tama lang yung nilagay namin na oil. So I can say na yung amount ng oil na gagamitin natin for this recipe is depende po sa preference ninyo. Since nag-brown na yung natin, spices, we can put the tuna here. Okay, just like that. Ilagay na lang din yung fried garlic. Tapos yung chili flakes. Dapat daghan-daghan.